Uy, sip. Bakit sip? Bakit sip ha? Sip. Sip. Bakit sip? Ano tayo mong pito-pito sip? Ibo yung pito-pito sip. Hup! Tigilig-tigilig. Sip. Sip uy, sip. Sip. Bakit sip? Ano pinagkakawa ko? Bakit sip? Sip uy, sip. Sip. Bakit sip? Huwag na sip. Ibo yung pito-pito ng sip. Sip. Pito-pito ng sip. Ibo yung dito mag-iwag pito-pito dong. Kabalo ko yung pito-pito dong. Sip. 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 Tabang dong sip. Namus ko dong sip.